45. YouTube is a program channel run by the stupid people.
gagawin nyo dyan sa Lipa ay kumusta yung Salubo? Ayos na ba yun? Tapos na ba kayo doon? Yung Sabado ay personal ko pintahan yung mga baboy na pinakunahan August 30 at nakita ko na malalakas at bigla yung mga baboy after vaccination. No? At pinakita ko sa may-ari ng baboy yung kanyang resulta ng antibody at nasa 90% na. Oo, dahil yung mga malalaking